Isa naman pong pagbati ng maganda at mapagpalang araw sa lahat po na minamahal namin mga taga-subaybay at taga-panood ng programang ito. Ito po ang Daan sa Kaligtasan. At welcome po kayong muli sa isa na namang episode nitong Prophetic Insight. Lalo po tigit sa ating mga first-time viewers, welcome po kayong lahat. Sa pagkakataon pong ito, tayo po ay muling tatalakin naman ng mga katotohanan, mga patotoo at mga bagay-bagay na may kinalaman sa ating kasaysayan at nagpapatunay po na ang mga bagay na ito ay isang katuparan ng hula ng ating Panginoon. Nagpapakita ng kanyang kapangyarihan, ng kanyang pag-ibig at biyaya sa atin. Na ano pat, binibigyan tayo ng mga gabay, ng mga bagay-bagay upang buksan sa ating mga harapan, mga minamahal. Ito po mga bagay na ito upang hindi po tayo magkamali. At ang sabi nga ng madalang kasulatan, kapag nangyari ang ito, ang mga bagay na ito ay asahan natin na ang ating Panginoon ay malapit na. Kaya sa pagkakataon pong ito, tayo muli ay mag-aaral ng mga propesya, na ina-unfold ng kasaysayan upang tingnan natin at makita natin kung nasa ang yugto ng apo ba tayo sa kasaysayan ng sanlibutan. Subalit bago po tayo magpatuloy, tayo muna ay sumandaling manalangin. Ama naming banal na makapangyarihan ka po sa lahat, Diyos na mahabagin. Sa oras pong ito, O Diyos, kami po ay lumalapit sa inyo, nagpapasalamat sa pagkakataong ito, at tumihiling po kami ng tulong at gabay ng Banal na Espiritu upang kami po ay gabayan sa aming pag-aaral na magkaroon kami ng bukas na isipan at pagkaunawa. Tulungan po kami, Panginoon, na makita namin ang iyong panukala at pag-ibig at pagliligtas sa mga bagay na ito. Maraming pong salamat sa lahat, sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Sa pagkakataon pong ito, mga minamahal, ang ating pag-aaral ay hango sa kasaysayan, mga minamahal, na ano pa nagsimula sa panahon ng Old Testament, nangyari sa New Testament, at ngayon mga kaibigan, ito po ay nauulit sa ating kasaysayan. Ito po ang tinatawag nating typology, na ano po at ang Biblia ay naglalagay ng mga type, mga events na nagsasabi ng mga mangyayari sa hinaharap. At ito po ay natutupad sa pamamagitan ng tinatawag natin na antitype, mga kaibigan, mga kapatid. At sa pagkakataon pong ito ay titingnan natin ang ilang type, mga events, mga instances na binigay ng Biblia, mga kaibigan, nangyari noong unang panahon na magsasabi sa atin ng mga bagay-bagay na mangyayari ngayon, na magpapatunay na itong mga bagay na ito ay pinanukala ng Panginoon upang hindi tayo maligaw, upang tayo ay magabayan, makita po natin ang ating katayuan, makita natin ang panahon na ating kinalalagyan, na sana'y makapaghanda tayo, mas maging malapit tayo sa Panginoon, hanapin natin siya. Hanapin natin ang kanyang katawiran, ang kanyang kaluwalhatian, ang kanyang kaharian habang may panahon pa. At yan po ang tatalakayin natin sa panahong ito. Yan po ang pag-aaral natin na sana po'y makita natin. Makita ng bawat isa sa atin ang mga bagay na ito sa liwanag, ng mga patotoo at ng Biblia na magsasabi sa atin na tayo ay nasa huling yugto na ng kapanahunan. Ang pag-aaral po natin sa oras na ito ay ating pinamagatang The Returning Soldiers. The Returning Soldiers. Ano nga po ba ang nakapaloob sa mga bagay na ito? Ano itong sinasabing nagbabalik na mga sundalo? Sa anong paraan masasabi natin na sila po ay pabalik na? Ano ang mga bagay na nagpapatunay o magpapatunay na itong mga bagay na ito ay nangyayari sa ating kapanahunan? Subalit, bago po natin tingnan ang mga bagay na iyan, ay gusto ko munang silipin natin ang kasaysayan, ang kasaysayan. Kaya po, itong pag-aaral natin ay hinati-hati natin sa ilang episode, iba't ibang bahagi na marahil may kahabaan sa inyong paningin, subalit kung kayo po ay medyo abala at wala kayong panahon para panoorin ng buo, ay pwede nyo itong putol-putulin at hati-hatiin, ipagpatuloy na lang sa ibang panahon. Kaya ito po ang ating ginawa. Kaya po tingnan natin sa unang bahagi, mga kaibigan, mga minamahal, ito po ang pagtingin
ano po, sa nakaraan o sa kasaysayan, ano po, pagtingin sa nakalipas. Ngayon mga kaibigan, mga kapatid, sa mga bagay na ito ay tingnan po natin kung ano ang nangyari noon, sapagkat sabi nga po ng Ecclesiastes, history repeat itself. So, ito po yung mga type na binanggit ng Biblia na magdadala sa atin, sa ating kapanahunan, ng mga kaparehas na pangyayari na magsasabi sa atin na ito ay mga bagay na pinanukala ng Panginoon upang paalalahanan tayo, babalaan tayo. Ano po? Ngayon, sa pagtingin po ng kasaysayan, ay gusto kong silipin natin ang nangyari noon sa Jerusalem sa panahon po ni Hezekiah, sapagkat sa kasaysayan po ng Israel ay itong si Hezekiah ang isa sa mga hari na nagsubok na itayo, i-fortified ang Jerusalem at gawin ang tama. Ano po? Gawin ang tama. Kaya nga po ang sabi ng talata, Hezekiah had tried his best to stem the tide of apostasy in Judah, and the testimony of the Lord about him was, sabi ng 2 Chronicles 31:20, and thus did Hezekiah throughout all Judah, and wrought that which was good and right in truth before the Lord his God. So, dito mga kaibigan, mga minamahal, ay pinapakita po sa atin, ang sabi ko nga, itong si King Hezekiah ay isa sa mga mamubuting hari ng Israel na nagtayo at pinalakas niya, pag sinabing fortified, pinatibay niya ang bakod, ang pananggalang nitong Jerusalem. Subalit isang pagkakataon nung siya po ay makonfront nitong hari ng Syria, ang sabi po sa kasunod na talata, Hezekiah trusted in the Lord, the God of Israel. There was no one like him among all the kings of Judah, either before him or after him. He held fast to the Lord and did not cease to follow him. He kept the commands the Lord has given Moses, and the Lord was with him. He was successful in whatever he undertook. He rebelled against the king of Assyria and did not serve him. From watchtower to fortified city, he defeated the Philistines as far as Gaza, its territory. So dito mga kaibigan, pinapakita sa atin ng kasaysayan na itong si Hezekiah ay isa sa mga mamubuting, sabi ko nga kanina, mamubuting mga hari ng Israel na hindi nagpailalim sa kapangyarihan nitong kung sa panahon natin ngayon, yung tinatawag na superpower, yung bansa na may matinding lakas, At ang sabi pa ng talata, the Lord protected him against Sennacherib, king of Assyria. He did what he could. He built the water tunnel, he fortified the city and raised its tower, and made weapons and encouraged the people. So ito yung ginawa, mga minamahal nitong si King Hezekiah. Pinakuan siya ng Panginoon na itong mga hari na ito ay hindi magkakaroon ng power over him. Pinakuan siya ng Panginoon. Kung kaya nga sa isang pagkakataon, ang sabi po ng kasulatan, 185,000 Assyrians died in one night because of that. Ang sabi diyan ng 2 Chronicles 32:7, be strong and courageous, sabi niya, with him is an arm of flesh, but with us is the Lord our God to help us and to fight our battles. And the people rested themselves upon the words of Hezekiah, king of Judah. So ito mga kaibigan, mga minamahal, ang nangyari sa panahong iyon, na pinatunayan ng Panginoon ang kanyang pangako sa haring ito na hindi siya ma-overpower nitong mga karatig na mga bansa ng sinumang hari kahit ito ay superpower, sapagkat ang sabi doon, siya ay nagtiwala sa ating Panginoon. Subalit, matapos ang mga pangyayaring ito, ang sabi ng kasulatan ay medyo dahil siguro nakita niya na mas, sabi doon, successful siya. Walang hari sa Juda na katulad niya, sa mga nakalipas man o sa mga susunod. Ang problema mga kaibigan, mga kapatid, katulad natin, ang sabi ng kasulatan ay
he became uplifted. Ano po? Medyo nagyabang siya, nagmalaki, and nagsimula ng dumating yung mga tribute, yung mga honor, pabuya dito, pabuya doon. At isang araw, dahil sa isa sa mga alam natin, kalaban ng Assyria ay itong Babylonia, at umuusbong na rin ang kanyang kapangyarihan, nagpadala ito ng delegation kay Hezekiah, ang Babylonia. At tinanggap naman itong si Hezekiah. And alam natin ang kwento na pinakita niya lahat. Pinakita niya lahat. Ang sabi doon, pinakita niya lahat ng kung ano ang nasa kanyang tahanan. Alam natin ang kwento, mga kaibigan, mga kapatid, na ito ay nangyari noong panahon ngayon. Kaya nga po ang sabi dito, the Lord exalted Hezekiah and his heart was lifted up. But when he fell ill, the Lord healed him. Let the sun go back 15 degrees and added 15 years to his life. He was also foolish, and when the Babylon ambassador came to visit, sabi ng 2 Kings 20:13, and Hezekiah hearkened unto them, and showed them all the house of his precious thing, the silver, the gold, in the spices, and the precious ointment, in all the house of his armor, and all that was found in his treasures. There was nothing in his house, nor in all his dominion, that Hezekiah showed him not. So yan, mga kaibigan, mga kapatid. Matapos na pagalingin siya ng ating Panginoon, at sabi nga sa kwento, alam natin ito, dahil ito'y kilalang kwento, dinagdagan, nagkasakit siya, humiling siya sa Panginoon na dinagdagan siya ng 15 years, at nung bisitahin siya ng delegation ng Babylon, ay hindi niya man lang nabanggit na, ay, tingnan mo ang kabutihan ng Panginoon sa akin, at ako ay ginanito. Kundi bagkus, ang sayo po ng talata ay pinakita niya yung kanyang kayamanan, yung kanyang karangyaan, yung kanyang kapangyarihan, at anong man na ari-arian na mayroon siya. Kung kaya nga po, siya ay nirebuke ng propeta. Ang sabi dito, mga kaibigan, mga kapatid, then came Isaiah the prophet unto King Hezekiah, and said unto him, what said this man? And from whence came they unto thee? And Hezekiah said, they are come from a far country, even from Babylon. And he said, what have they seen in thine house? And Hezekiah answered, all the things that are in mine house have they seen. There is nothing among my treasure that I have not showed thee. And Isaiah said unto Hezekiah, hear the word of the Lord. Behold, the days come that all that is in thine house, and that which thy father have laid up in store unto this day, shall be carried into Babylon, nothing shall be left, saith the Lord. So sabi ni Isaiah, ano ang nakita nila? Ano ang ipinakita mo? Ang sabi ni Hezekiah, lahat. Wala akong itinago sa kanila. Lahat ng ari-arian, lahat ng mayroon tayo ay ipinakita ko sa kanya. At ang sabi ni Isaiah, darating ang araw, lahat ng nakita nila, lahat ng ipinakita mo sa kanila, ay dadalhin nila sa Babylonia. At wala silang ititira. Kahit yung mga inimpok ng iyong mga tatay, mga lulo mo na naging hari, wala silang ititira. Ang sabi ng talata, and Hezekiah slept with his fathers, and Manasseh his son reigned in his stead. 15 years the Lord gave him, and during those 15 years Manasseh was born. Manasseh was 12 years old when he began to reign, and he reigned 50 in 5 years in Jerusalem. Alam niyo po, mga minamahal, itong kwentong ito, makikita natin ang providence ng ating Panginoon. Sapagkat kung titingnan niyo po yung talata, ang sabi doon, alam natin ang kwento na si Hezekiah ay dinagdagan ng 15 years. At siya'y namatay at nag-reign ang kanyang anak sa edad na 12. Alam niyo po ba na kung hindi siya dinagdagan ng 15 years, ay hindi makakapag-reign itong si Manasseh? Sapagkat si Manasseh ay ipinanganak doon sa additional years nitong si Hezekiah. Sapagkat yung 15 years, kung isusuma total natin, yung first 3 years, doon nabuhay itong si Manasseh. Kung kaya nga ang sabi doon ay 12 years lang si Manasseh nung siya ay maging hari. Subalit, ang nakakalungkot,
Ang sabi po ng talata ng kasulatan ay, he did evil in the sight of the Lord. He built high places and he was a disgusting king. Ano po? Pag sinabing high places, mga kaibigan, mga minamahal, ito yung mga sinasambahan, pinagpupulungan, sumasamba ang mga tao sa kanilang mga idols, ano po. At ito ang ginawa nitong si Manase. At alam niyo po ba ang nangyari ay pinapatay niya lahat ng mga propeta ng Panginoon kasama na si Isaiah. Na kung iisipin, mga minamahal, ang kanyang ama ay nakinig kay Isaiah. Subalit itong kanyang anak ay hindi man lamang natuto sa mga bagay na ito. Ang sabi po ng talata, the blood ran in the streets of Jerusalem. He had the prophet Isaiah sawn in half. Manasseh shed innocent blood very much till he had filled Jerusalem from one end to another. One of the first to fall was Isaiah, who for over half century had stood before Judah as the appointed messenger of Jehovah. Others had trial of cruel mocking and scourging, yea, moreover of bands and imprisonment. They were stoned, they were sawn asunder, they were tempted, were slain with the sword. They wandered about in sheepskins and goatskins, being destitute, afflicted, tormented. Ito, mga kaibigan, hindi ito, kumbaga, basta-basta lang ng mga bagay-bagay. Kaya nga sabi ng patotoo, he was a disgusting king, mga minamahal na po. And did evil in the sight of the Lord. Baruin mo, yung minsahero, alagad ng Panginoon na gumagabay sa Judah for century ay ipinapatay niya. Ano po? For years, ipinapatay niya. Na kung iisipin ay yun ang naging gabay sa kanilang mga ninuno. Kaya nga po, sa kabila nito ay ginapi sila ng Babylonia na ang sabi sa kasaysayan, alam niyo po ba na itong si Manase ay hinila nitong mga Babylonian papunta sa kanilang lupain na may kawil sa noo. At hinila siya naglalakad. Kaya hindi ko maibad yun, mga minamahal, kung gaano kamaga ang kanyang noo pagdating niya doon sa Babylonia. Siya ay ikinulong, subalit sa kanyang kulungan, siya ay nagbago, nagsisi. At alam niyo po ba ang nangyari ay ibinalik siya ng Panginoon sa kanyang trono. Talagang makikita natin ang kabutihan ng ating Panginoon, mga kaibigan, mga kapatid. Subalit, siya ay namatay, slept with his father, at ang kanyang anak na si Amon naman ang pumalit sa kanya, na ano pat, ang nakakalungkot, ang sabi ng banal na kasulatan ay, he did evil too, before the sight of God, na ano pat, yung kanyang kasamaan nitong si Amon ay hindi mawari, hindi makontain ng mga tao, hindi nila kayang tiisin. And they conspire against him at siya po ay pinatay ng mga tao. Ang sabi ng 2 Kings chapter 21, and the servants of Ammon conspired against him and slew the king in his own house. And the people of the land slew all them that had conspired against King Ammon, and the people of the land made Josiah his son king instead. So nung namatay itong si Ammon ay ginawa nilang hari itong kanyang anak na si Josiah. Na dito natin makikita po na itong si Josiah yung nag-restore ng lahat ng mga bagay-bagay na ang sabi po dito sa 2 Kings, mga minamahal, because thine heart was tender and thou hast humbled thyself before the Lord, when thou heardest what I spake against this place and against the inhabitants thereof, that they should become a desolation and a curse, and hast rent thy clothes and wept before me. I also have heard thee, saith the Lord. Behold, therefore, I will gather thee unto thy father, and thou shalt gather unto thy grave in peace, and thine eyes shall not see all the evil which I will bring unto this place. So, makikita natin dito, mga minamahal, na lahat na po, yung mga high places, yung mga idolatry na pinatayo nitong mga ninuno nitong si Josiah ay kanyang pinabagsak. And he did that which was right in the sight of the Lord, and walked in the ways of David his father, and declined neither to the right hand nor to the left. Ibig sabihin, mga kaibigan, siya ay straight. Ano po? Hindi siya nagkling sa kanan o sa kaliwa. At alam natin na
Itong si Josiah ang nag-initiate ng reformation sa Israel, mga minamahal. He broke all the high places. He banned this spiritual formation and contemplative prayer na nangyayari ngayon, mga kaibigan, mga minamahal. Even in our churches, the Seventh-day Adventist Church ay wini-welcome na itong mga tinatawag na contemplative prayer and spiritual formation na ibinan nitong si Josiah sa kanyang panahon. Subalit, hindi rin nagtagal, ito ay namatay. Ang masaklap nga po lamang dito ay pinangakuan siya ng Panginoon that he will die in peace. But he died in battle, mga minamahal, sapagkat hindi siya nakinig sa ating Panginoon. Ang sabi, mga kaibigan, ng patotoo, Josiah's reform raised the level of spirituality for some. The Passover was held again, but the young king would not heed the voice of God through Pharaoh Nico. Sabi ni Ellen G. White, but at last he died in battle. Why? Because he did not heed the warning given. Nakipag-compromise siya, mga minamahal, nakipag-compromise siya dito sa mga taong ito, kung kaya nga yung pangako sa kanya na mamatay siya sa kapayapaan ay hindi nangyari at namatay siya sa laban. At nung mamatay siya, sumunod na hari itong si anak niya na si Jehoiakim. Nang sabi niya, in his days, Nebuchadnezzar, king of Babylon, came up and Joachim became his servant 3 years. Then he turned and rebelled against him, and the Lord sent against him bands of the Chaldees, and bands of the Syrians, and bands of the Moabites, and bands of the children of Ammon, and sent them against Judah to destroy it, according to the word of the Lord, which he spake by his servant the prophet. Surely at the commandment of the Lord came this upon Judah to remove them out of his sight for the sins of Manasseh, according to all that he did. So, dito sa pagkakataong ito, mga minamahal, ay ang sabi doon, ito ay dumating, itong Babylonia, sa panguna ni Nabucodonosor, na ang sabi doon, itong si Joachim ay pinaglingkuran itong hari ng Babylonia sa loob ng 3 taon. Kaya sabi ko, alam niyo po, mga minamahal, parang nung pinag-aaralan ko to ay nakikita ko ang typology sa panahon natin ngayon. Na maraming churches ngayon, minsan iniisip ko nga, alam niyo po, yung mga leader natin who serves Babylon, no? Mga vassal ng Babylon, mga minamahal. At sa patuloy, mga minamahal, ang sabi dito, when early in the reign of Jehoiakim, Nebuchadnezzar, for the first time, besieged and captured Jerusalem, and carried away Daniel and his companion, with others specially chosen for service in the courts of Babylon. The faith of the Hebrews captives was tried to the utmost, but those who had learned to place their trust in the promise of God found this all sufficient in every experience through which they were called to pass during their sojourn in the strange land. The scriptures proved to them a guide and a stay. So dito, mga minamahal, ay pinakita po sa atin yung unang pagkakataon na nabesiege ng Babylon itong Jerusalem. At sa pagkakataong ito, yung first time na yon ay dito po kung saan they took captives itong si Daniel at kanyang mga companion. At dito, mga minamahal, natupad yung sabi ni Isaiah na kukunin ng Babylon lahat ng ipinakita ni Hezekiah sa kanila. Dito natupad yun. At ang sabi ng propeta, sabi ni Jeremiah, dito po, mga minamahal, therefore, saith the Lord of hosts, because you have not heard my word, behold, I will send and take all the families of the north, say the Lord, and Nebuchadnezzar, the king of Babylon, my servant, and will bring them against this land, and against the inhabitants thereof, and against all this nation round about, and will utterly destroy them, and make them an astonishment, and unheeding, and perpetual desolation. Moreover, I will take from them the voice of mirth, and the voice of gladness, the voice of the bridegroom, and the voice of the bride, the sounds of the millstones, and the light of the candle, and this whole land shall be a desolation, and an astonishment, and this nation shall serve the king of Babylon 70 years. So yun ang prophecy ni Jeremiah. Sabi niya, dahil hindi kayo nakinig, hindi kayo nakinig sa akin, hindi niyo pinakinggan ang tinig ng Panginoon, ay ito ang mangyayari sa iyo. At nangyari nga. At nung mamatay si Jehoiakim,
ay sumunod naman ang kanyang anak na si Jehoiachin, ano po, na naghari. At ang sabi ng 2 Kings sa patuloy, so Jehoiakim slept with his father, and Jehoiachin, his son, reigned in his stead. And the king of Egypt came not again any more out of his land, for the king of Babylon had taken from the river of Egypt unto the river of Euphrates all that pertained to the king of Egypt. Jehoiachin was 18 years old when he began to reign, and he reigned in Jerusalem 3 months. And his mother's name was Nehushta, the daughter of Elnathan of Jerusalem. So ito mga minamahal ang kasaysayang ito, ano po. At ito ring hari na ito ay isa din ito na hindi mabuting hari, sapagkat ang sabi ng patuloy na talata, and he did that which was evil in the sight of the Lord, according to all that his father had done. At that time, the servant of Nebuchadnezzar, king of Babylon, came up against Jerusalem, and the city was besieged. And Nebuchadnezzar, king of Babylon, came against the city, and the servants did besiege it. And Jehoiachin, the king of Judah, went out to the king of Babylon. He and his mother, and his servant, and his princess, and his officers, and the king of Babylon took him in 8 years of his reign. So dito mga minamahal, pinakita sa atin na because of the evilness, ano po, dumating itong pagkakataon na nagapi sila. At nung dumating sa pagkakataong itong muli, ang Babylon ay itong si Jehoiachin ay sumuko sa king of Babylon. At ang sabi mga manamahal ng patuloy na talata, and he carried out thence all the treasures of the house of the Lord, and the treasures of the king's house, and cut in pieces all the vessels of the gold which Solomon king of Israel had made in the temple of the Lord, as the Lord had said. And he carried away all Jerusalem, and all the princes, and all the mighty men, even 10,000 captives, and all the craftsmen, the smiths, not remained save the poorest sort of the people of the land. And the king of Babylon made Mataniah, his father's brother, king of instead, and changed his name to Zedekiah. So, ito mga minamahal, ito yung may mabuting Zedekiah, at ito ay bad Zedekiah. Ano po? And yung kanyang kapatid ay nagrebelde sa kanya, at bago yung abomination ay nangyari itong matinding abomination na ito. At yung pagkakataong iyon ang first siege of Jerusalem, at dumating mga minamahal itong second siege. Ano po? Ang sabi ng 2 Kings 25:1, and it came to pass in the 9th year of his reign, in the 10th month, in the 10th day of the month, that Nebuchadnezzar, king of Babylon, came he and all his host against Jerusalem, and pitched against it, and they built torch against it round about. So pagkakataong ito mga minamahal, alam niyo po, maraming ilang sieges ang nangyari sa Babylon, o ginawa ng Babylon sa Jerusalem. But prophetically, mayroon lamang dalawa na very significant and stand out mga minamahal. Yung first siege, tandaan nyo po, sapagkat ito ay type ng sinasabi ko nga anti-type na nangyayari sa atin ngayon. The first siege was when they took captives yung mga kasama si Daniel, mga minamahal. At dito sa pagkakataong ito ay kumbaga ito yung panahon na they destroy the city, mga minamahal. Sapagkat ang sabi ng kasaysayan sa pagkakataong ito, kinuha nila lahat at sinunog nila ang Jerusalem. Ano po? Sinunog nila ang Jerusalem sa pagkakataong ito. So, ito mga minamahal yung dalawang sieges o pag-atake nitong Babylonia na nag-stand out and prophetic, mga minamahal, na nagsisilbing type, ano po, o example, ano, na nagsasabi ng mga mangyayari katulad sa panahon natin, ano po. Ngayon, ang sabi po dito, and they slew the son of Zedekiah before his eyes, and put out the eyes of Zedekiah, and bound him with fetter of brass, and carried him to Babylon. And in the 5th month, on the 7th day of the month, which is the 19th year of King Nebuchadnezzar, king of Babylon, came Nebuzaradan, captain of the guard, a servant of the king of Babylon, unto Jerusalem. And he burnt the house of the Lord, and the king's house, and all the houses of Jerusalem, and every great man's house burnt with fire. So, dito mga minamahal, ito yung a distraction. Ano po? Ito yung a desolation
after the abomination, mga minamahal. Ano po? So, sa pagkakataong ito ay nakita natin, nakita natin yung kasaysayan, ano po, na nagpapakita sa atin ng katotohanan tungkol dito po sa pagbagsak ng Jerusalem or the city of God because of Babylon. Ngayon, mga minamahal, punta tayo sa part 2 at tatalon tayo sa pagkakataong ito dito sa parallel event ng mga bagay na ito. But this time around, mga minamahal, ay titingnan natin ito. Sabi dito, the parallel event, now the fall of Jerusalem under the Romans. Ano po? So ito ang titingnan natin, mga minamahal. Ito yung part 2 na sabi ko nga, parallel type events that foretell of the antitype na kung saan nangyari at mangyayari sa kapanahonan natin. Na gusto ko pong bigyan natin ng pansin, mga minamahal. Ano po? Sapagkat, alam niyo po ba na this Babylon and Romans are just one entity? Kung natatandaan niyo po yung sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma na binabati niya ito to the church in Babylon. Ano po? So, even Paul ay alam niya na Rome is also represents the Babylonian Empire, mga minamahal. At tayo po, mga kaibigan, mga minamahal, ngayon sa pagkakataong ito ay titingnan natin itong destruction of Jerusalem na nangyari sa 70 AD. Subalit, bago po yan nangyari, mga minamahal, bago po nangyari ang destruction na yan, siyempre, marami ding mga sieges ang Romans sa Jerusalem, katulad ng 135 AD, nung atakehin nila ito. Subalit, katulad po ng Old Testament time, na there were only 2 sieges under the Roman Empire that stood out, mga minamahal, prophetically and very significant sa ating panahon. Ano po? Parehas ito ng kasaysayan na yon. At titingnan po natin, mga minamahal, itong kasaysayan ito. Ang sabi po ng patotoo, not one Christian perished in the destruction of Jerusalem. Christ had given his disciples warning, and all who believe his words, watch for the promised sign. When ye shall see the Jerusalem compassed with armies, say Jesus, then know that the desolation thereof is nigh. Then let them which are in Judea flee to the mountain, and let them which are in the midst of it depart out. After the Romans under Cestius had surrounded the city, they unexpectedly abandoned the siege. When everything seems favorable for an immediate attack, the besieged, despairing of successful resistance, were on the point of surrender when the Roman general withdrew his force without the least apparent reason, but God's merciful providence was directing events for the good of his own people. The promised sign had been given to the waiting Christians, and now an opportunity was afforded for all who would to obey the Savior's warning. Dito, mga kaibigan, mga minamahal, sa pagkataong ito yung pag-atake. Ano po? Pag-atake na una. Ito yung first siege na under the Roman General Cestius. Pinaikutan nila yung Jerusalem at wala ng pagkakataon sana na makatakas yung mga Israel, mga Hudyo doon, mga Diyos. Subalit, ang sabi doon, without any reason, pwede nilang atakihin, subalit, nag-retreat sila. At nakakita ng pagkakataon itong mga matatapat na mga Hudyo na nagmamatsyag ng tanda na ibinigay ng ating Panginoon. Ano po? At ang sabi dito, mga minamahal, sa patuloy, events were so overruled that neither Jews nor Romans should hinder the flight of the Christians. Upon the retreat of Cestius, the Jews, sallying from Jerusalem, pursued after his retiring army, and while both forces were thus fully engaged, the Christian had an opportunity to leave the city. At this time, the country also had been cleared of enemies who might have endeavored to intercept them. At the time of the siege, the Jews were assembled at Jerusalem to keep the Feast of Tabernacles, and thus the Christians throughout the land were able to make their escape unmolested. Without delay, they fled
to a place of safety, the city of Pella and the land of Perea beyond Jordan. So dito mga kaibigan, mga minamahal, pinakita sa atin ng Panginoon yung kanyang kabutihan, ano po, na dun sa mga nagmamatyag at sumusunod sa panukala niya at nakikinig sa warning. Ang sabi kanina, wala ni isang Kristiyano ang napahamak sapagkat sila ay nagmatyag at nakinig at sumunod. So yun ang kabutihan mga minamahal, ano po. Yun ang mabuti doon. So sabi dito mga kaibigan, mga minamahal, the Jewish forces pursuing after Cestius in his army fell upon the rear with such fierceness as to threaten them with total destruction. Ano po? Sabi dito sa second paragraph, terrible were the calamities that fell upon Jerusalem when the siege was resumed by Titus. The city was invested at the time of the Passover, when millions of Jews were assembled within its walls. Their stores of provision, which was carefully preserved, would have supplied the inhabitants for years, had previously been destroyed throughout the jealousy and revenge of the contending faction, and now all the horrors of starvation were experienced. A measure of wheat was sold for talent. So dito mga minamahal, after, alam natin sa kasaysayan, after 3 years and a half, ay bumalik itong Roman soldiers under General Titus. At sa pagkakataong ito, nung sila ay umatake, ay hindi na sila bumalik pa. Hindi na sila nag-retreat. At sa pagkakataong ito, ito ang sinabi ng kasaysayan mga minamahal. So fierce were the pangs of hunger that men would know the leather of their belts and sandals and the covering of their shields. Great number of the people would steal out at night to gather wild plants growing outside the city walls. Though many were seized and put to death with cruel torture, and often those who returned in safety were robbed of what they had gleaned of so great peril. The most inhuman tortures were inflicted by those in power to force from the want-stricken people the last scanty supplies which they might have concealed, and these cruelties were not infrequently practiced by men who were themselves well-fed and who were merely desirous of laying up a store of provision in the future. So, sa pagkakataong ito mga minamahal, sobra-sobra yung corruption, sobra-sobra yung krimen, doon sa Jerusalem, na ang sabi nga sa patuloy, thousands perished from famine and pestilence. Natural affection seems to have been destroyed. Husbands robbed their wives, and wives their husband. Children would be seen snatching the food from the mouth of their aged parents. The question of the prophet, can a woman forget her sucking child? Received the answer within the walls of that doomed city. The hands of the pitiful women have saddened their own children. They were their meat in the destruction of the daughter of my people. Sabi ng Lamentation. Again was fulfilled the warning prophecy given 14 centuries before. The tender and delicate woman among you, which would not adventure to set the sole of her foot upon the ground for delicateness and tenderness. Her eyes shall be evil toward the husband of her bosom, and toward her son, and toward her daughter, and toward her children, which shall bear, for she shall eat them for want of all things secretly in the siege and straitness, wherewith an enemy shall distress thee in thy gates. So, dito mga minamahal, ito po ay hula sa kanila. At sa pagkakataong ito, ay nangyari ang katuparan ng hula na ito. Sabi ko nga kanina, napaka laki ng krimen, ng kasamaan, sabi doon, na ninanakawan ng asawang babae ang lalaki, ang asawang lalaki ang babae, ninanakawan ng pagkain ng mga bata ang kanilang matindi mga minamahal. At nung umatake itong si Titus, nakita niya ito. At hindi niya pinalagpas yung kasamang ito, na ang sabi ng patotoo, yung dugo na dumaloy sa templo ay parang agos ng tubig. Ang sabi ni Eusebius, mga minamahal, sa ecclesiastical history, ang sabi niya, Eusebius' view of spiritual Israel, then the spiritual seed of Abraham, fled to Pella on the other side of Jordan, where they found a safe place of refuge and conserved their master and kept his Sabbath. So, dito mga minamahal, pinakita sa atin na yung mga nakinig, nandun sila sa Pella. Tumago sila,
at sila ay nakaligtas sa pagkakataong ito na kung saan umatake itong si General Titus sa Jerusalem na anupat nakita natin nang i-destroy niya ang city noong 70 AD. It's a great destruction, mga minamahal. Yung hinula ng Panginoon na walang bato na mananatili sa ibabaw ng isang bato, mga minamahal, ay nangyari yon. At alam niyo po ba, ang sabi ng archaeology doon sa Pella, sabi dyan, archaeology has revealed the Sabbath was kept unto the 4th century in Pella because of those Jews who were faithful to God that find refuge in that very place, mga minamahal, ay nag-kept sila ng Sabbath at hanggang sa panahong iyon. So, ito mga minamahal ang isang type na ang sabi mga minamahal ng Mateo, when you therefore shall see the abomination of desolation spoken of by Daniel the prophet stand in the holy place, then let them which be in Judea flee into the mountain. So ito yung paalala niya at ito ay nangyari, mga minamahal. At sabi ko nga po, this is only a type. This is only a type. There were 2 sieges under Babylon Empire under Nebuchadnezzar noong Old Testament time. At mayroon ding 2 sieges sa panahon ng Romans under Caestus and Titus, mga minamahal. But ito ay type lamang, foreshadow, example ng mga bagay na darating. Sapagkat gusto ng Diyos na bigyan tayo ng gabay, bigyan tayo ng maliwanag na panukala niya na hindi tayo magkamali. Isang halimbawa, mga minamahal, na ipinakita sa atin ng Panginoon, yung first seeds nitong si Caestus. Nang sabi doon, yung mga nakinig sa warning ng Panginoon, yung mga nagbantay, nag-abang ng sign na ibinigay niya. Nung makita nila, siya ay umalis. At ang sabi ng kasaysayan, ang sabi ng patuto at Biblia, wala ni isa sa kanila ang napahamak. Mga minamahal, ito ang gustong makita natin ng ating Panginoon. Na anupat kung titingnan natin ng malinaw ang mga bagay na ipinanukala niya sa atin, ang mga hula, kung ating babantayan at titingnan ang mga tanda na ito, at tayo'y susunod lamang, marahil wala din ni isa sa atin ang mapahamak. Subalit nakita natin na yung mga hindi nagbantay, yung mga hindi sumunod, yung hindi umalis doon sa Jerusalem nung bumalik si Titus, alam natin ang nangyari, na sila'y napahamak. So ito ang gusto nating tingnan, gusto nating makita sa pagkakataong ito. Ngayon po, tingnan natin yung antitype sa ating kapanahunan. Tingnan natin ang kasaysayang ito. Ang sabi po dito ng Testimonies, Volume 5, the time is not far distant when, like the early disciples, we shall be forced to seek a refuge in desolation and solitary places, as the siege of Jerusalem by the Roman armies was the signal for the flight to the Judean Christian. So the assumption of the power on the part of our nation in the decree enforcing the papal Sabbath will be a warning to us. It will then be time to leave the large cities preparatory to leaving the smaller ones for retired homes and secluded places among the mountains. Ang sabi, mga minamahal. So, ang sabi doon, hindi na magtatagal, hindi na mahaba ang panahon, na katulad ng pagtakas ng mga naunang Israel. Ano po? Tayo din ay ganon ang gagawin natin. Nasabi doon, kapag nakita nyo na pinalibutan ng Roman soldiers ang Jerusalem, ito na ang tanda upang kayo'y umalis. The same way ang sabi ni Ellen White. Sabi doon, so the assumption of power on the part of our nation, when United States assume the power, assume the power to decree and enforcing the papal Sabbath, it will then be a sign, mga minamahal. Ang sabi po ng ating propeta.
ang tanong sa atin, kailan nangyari o mangyayari ang mga bagay na ito? Ito ba ay nangyari na? Sapagkat marami sa atin ang tumitingin na ito daw po ay tumutukoy doon sa enforcement of universal Sunday law. Ano po? Subalit tandaan po natin mga minamahal na doon sa type, ang sabi ko nga, there were two sieges under Babylon Empire, under Nebuchadnezzar, under the Roman Empire. There were two sieges mga minamahal. Ngayon, ano ba ang tinitingnan natin ngayon? It is the first siege or the last siege mga minamahal. Sapagkat both of that type mga minamahal, the second siege constitute the destruction of Jerusalem. Sa first type mga minamahal, under Babylon Empire, yung second siege, sinunog nila ang Jerusalem. The same way, nung 70 AD, under Titus, on the second siege of Roman Empire, they destroyed Jerusalem. Ngayon mga minamahal, saan kaya tayo nakatingin? Baka nakatingin tayo doon sa pangalawang siege, na yun ang first siege, na yung first siege pala ay nangyari na. Mga minamahal, tingnan po natin ang mga patotoong ito. Ang sabi dito, the prophet of whom these great sins were revealed, long to understand their import, they inquire and search diligently, searching what or what manner of time the Spirit of Christ which was in them did signify, unto whom it was revealed, that not unto themselves, but unto us they did minister the things which are now reported unto you. Kanino po mga minamahal mangyayari mga bagay na ito? Sa ating kapanahunan. Sa ating kapanahunan mga minamahal. Ibig sabihin, hindi na tayo titingin pa sa ibang panahon kung kailan ito mangyayari, kundi tingnan natin ang ating kapanahunan. Ang sabi po dito, when the Roman laid siege on the city, they set up standards or banners upon which were depicted their pagan gods. The standards were planted in an area of ground around the city walls known as the holy ground or the holy place, not to be confused with the holy place. And the temple, hence, this is the same event as the found in the book of Matthew. Sabi dito mga minamahal ng ating propeta, during the first siege under Sistius, nang sila ay umatake, ay nagtayo sila ng banner doon mga minamahal, banner that depicts the Roman God. At doon sa ating mga previous presentation, ipinakita natin na yun po ay yung Sol Invictus or the Sun God mga minamahal. Yun ang kanilang banner na itinayo. Ngayon, ang sabi dito ay nagtayo na rin sila. Nagtayo na rin sila. Alam niyo po, ang sabi dito, in 1897, Mrs. White wrote a statement that suggests that the modern day fulfillment of this prophecy had already taken place. Ano po? Sabi niya, noong 1897, nagsulat ng pahayag itong ating propeta na yung first siege sa panahon ni Sistius, ang katumbas noon sa ating panahon ay nangyari na. Nangyari na. Kung kaya nga ang kanyang sulat ay ganito, the Protestant world have set up. Tandaan niyo po mga minamahal, hindi sinabing will set up, kundi have set up an idol Sabbath in the place where God's Sabbath should be. And they are treading into the footsteps of the papacy. For this reason, I see the necessity of the people of God moving out of the cities into retired country places. Ano po? So, dito mga minamahal, ipinakita sa atin ng ating propeta that the first siege ay nangyari na mga minamahal. Yung first siege na nagtayo ng banner itong si Sistius ay nangyari na. At katumbas nito mga minamahal, ang sabi kanina, ito ay sign doon sa mga Hudyo na sila ay tumakas. Kaya ang statement ng ating propeta, nang makita niya ito, ang sabi niya, I saw the necessity, kinakailangan na ang bayan ng Diyos ay umalis sa mga syudad at maghanap na ng mga lugar katulad ng Pela na kung saan kanilang pagtataguan for their safety. Ang sabi po mga minamahal ng Review and Herald, December 20, 1898. So it will be again, but it is over the seventh day Sabbath that the battle will be fought.
The authorities of this world will rise up in their pride and power to make laws to restrict religious liberty. They will assume a right that is God's alone. And like Nebuchadnezzar, will think that they can force the conscience which only God can control. Even now, we are making a beginning, and they will carry forward till they reach a boundary over which they cannot step. Then God will interpose in behalf of His loyal, commandment-keeping people. So sabi diyan mga minamahal, katulad noon, ano po, i-assume nitong mga nasa posisyon itong pag-restrict sa religious liberty. At nangyayari na ngayon mga minamahal, at nangyari na yan. Ano po, kung kaya nga natutuwa ako dun sa mga tao na parang nagbibigay pa rin ng false hope na kung saan mag-lecture-lecture pa na we have the right of religion, we have the right. Wala na tayo niyan mga minamahal. Ano po? Wala na tayo niyan. We cannot give false hope to the people because of this. They assume already a right that is God's alone mga minamahal. Ano po? That is God's alone. Kung kaya nga minamahal, tayo ay makakaranas din ng dalawang sieges po. At ang unang siege ay nangyari na. Pakinggan po natin ang sabi ng Manuscript Release, Volume 10, page 275. Ang sabi dito, the pressure of the Sunday law has come and is coming, mga minamahal. Tandaan po natin. Ibig sabihin, the first siege has come and the second siege is coming. Mga minamahal, ito ang gusto kong makita natin sa pagkakataon ito. Baka tayo ay tumitingin ng maling panahon at sasabihin natin ang panahon para umalis ng syudad ay pag nag-impose na ng Sunday law. Baka magkamali tayo sapagkat ang sabi ng ating propeta, yung tanda, yung first siege, yung pag-atake ni Sestius ay nangyari na. Ang sabi dito mga minamahal, has come and is coming. Ano po yun ang ibig sabihin? Ang binabantayan na lang natin ngayon ay ang pag-atake nitong si Titus. But mind you, beloved, sabi ko nga kanina, the second siege, mga minamahal, constitute the destruction of Jerusalem. Itong pangalawang siege na binabantay natin, wala na itong balikan, mga minamahal. At pag nangyari ito, it will constitute also destruction to the people of God. Kaya bantayin natin ito ng mataman, mga minamahal, sapagkat ang first siege, according to Ellen White, ay nangyari na. Ang sabi doon, we can say that which we have been talking about for the last 35 years, this law causing the Sunday to be exalted and making human invention take the place of God's holiday is now being fulfilled. The decrees enforcing the worship of this day is to go forth to all the world in a limited degree. It has already gone forth. Sabi niya, in several places, the civil power is speaking with the voice of a dragon, just as the heathen king spoke to the Hebrew captives, signs of the time, May 6, 1887. Ano po ang sabi doon, mga minamahal? It has already gone forth. Ano po? Yung pag-set up ng banner ng Sestius, depicting the idol god, ang sabi ni Ellen White is, it has already gone forth. Nangyari na. Kaya kung matatandaan niyo po ang aking mga naunang presentation, ang sabi ko, yung banner ay nakatarak na. Nakatarak na. Tayo ay nagbabantay na lamang ngayon sa pangalawang siege. At ang panahong ito, mga minamahal, tayo ay nasa kalagitnaan. At itong panahon na ito, ang panahon ng mga Hudyo na kung saan sila ay nasa pela na. Nagtatago sapagkat sila ay umalis na ng Jerusalem sapagkat alam nila that anytime, babalik sila at i-destroy nila ang Jerusalem. Mga minamahal, nasaan na tayo sa panahong ito? Tayo ba ay nasa pela na rin? A place of refuge for the safety of our family? Tayo ba ay panatag na? Naghihintay na lang tayo ng ikalawang siege na ano pat, pag dinestroy ito, tayo ay maliligtas? At masasabi natin na katulad ng panahon nila, not one Christian perished. Mga minamahal, ang sabi po ng Country Living, page 24, the time has come
when as God's opened the way, families should move out of the cities. The children should be taken into the country. The parents should get as a suitable place as their means will allow. The time has come, mga minamahal, para ang mga magulang daw, tayo mga magulang, ay maghanap na ng lugar sa countryside para sa ating tahanan, mga minamahal. The time has come. We must show to the world that we recognize in the events that are now taking place in connection with the national reform movement, the fulfillment of prophecy that which we have for the last 30 or 40 years proclaimed would come is now here. And the trumpet of every watchman upon the walls of Zion should raise the alarm, mga minamahal. Nangyari na o nangyayari na ang mga bagay na ito. Kaya ang panawagan sa atin, bilang mga bantay sa bundok ng Sion, wag na tayong manahimik, kundi isigaw natin, patunugin natin ang ating trompeta, babalaan natin ang tao, ang bayan ng Diyos, na ito na ang panahon na tayo ay umalis sa mga syudad, maghanap tayo ng kanya-kanya nating pela na kung saan makakapaglingkod tayo sa ating Panginoon katulad ng mga naunang Hudyo. Subalit, hindi ako mga minamahal nag-insist dito ng panic na ito na pala, magmadali na tayo, mga minamahal. Ang sabi ng 1 Corinthians chapter 14 verse 40, let all things be done decently and in order. Said the messenger of God, shall not the cities be warned? Yes, not by God's people living in them, but by their visiting them to warn them of what is coming upon the earth, mga minamahal. Ano po? So sabi ng iba, hindi tayo pwedeng umalis ng syudad sapagkat kailangan nating babalaan yun. Nandun ang gawain. Yes, ang sabi doon. But, hindi mo kailangang tumira doon. Nakatira ka dapat sa countryside at pumupunta ka lang doon, bumibisita para babalaan ang mga tao doon. Why? Sapagkat ang sabi ng patuloy, erelong, there will be such strife and confusion in the cities that those who wish to live them will not be able. We must be preparing for these issues. This is the light that is given me, sabi ng ating propeta. Bakit daw po? Bakit tayo magplano na ngayon na umalis? Sapagkat hindi na magtatagal, magkakaroon ng confusion, strife, kaguluhan sa syudad, at kung kailan gusto nating umalis, ay hindi na natin magagawa, mga minamahal. Yun ang nakakalungkot at nakakatakot. So sabi dito, habang may panahon pa, ay kailangan nating magplano, ipanalangin ito, mga minamahal, at magsumikap tayo na maghanap ng pela sa panahon natin. Ang sabi dyan, in 1888, the world was ready for the second coming. Ano po? Sapagkat, nabanggit ko na ito, dati pa, yung tinatawag nating Blair Bill, noong 1888. Subalit, alam natin, like the old Israelites, many are exercising or manifesting unbelief, kung kaya hindi nangyari ang mga bagay na iyon. Subalit, alam niyo po ba, na hindi natapos yung Blair Bill na yon sa panahon iyon? Sapagkat mayroon po isang grupo na ang tawag sa kanila ay the Lord's Day Alliance, at ito po ang kanilang panukala. Ang sabi diyan, the Lord's Day Alliance of the United States was founded in 1888, at sila po ang may panukala noong Blair Bill na yon. The year representative of 6 major Protestant denominations met in Washington, D.C. to organize the American Sabbath Union. This name was later changed to the Lord's Day Alliance of the United States, has been the one national organization whose sole purpose is to maintain and cultivate the first day of the week as a time for rest, worship, Christian education, and spiritual renewal. Nakita niyo po? Nagpapatuloy. 1888, nakita ni Ellen White na itinarak na yung banner ni Cestius. At yun ang tanda sa atin upang tayo ay lumabas na ng mga syudad, mga minamahal. At itong Lord's Day Alliance, ang may panukala noon, may pasimuno, at hindi sila tumigil, mga minamahal.
Ang sabi diyan, the Lord's Day Alliance state exists to encourage Christians to reclaim the Sabbath, the Lord's Day, as the day of spiritual and personal renewal, enabling them to impact their communities with the gospel. In challenging economic times, like the world faced in 2009, the Lord's Day Alliance is seeking to uncover scriptural truths regarding how the Ten Commandments combined with Jesus' teaching about the money can provide guidance for the Christian and daily living, mga minamahal. So ito ang panukala ng Lord's Day Alliance. Ano po? Dalhin ang mga bagay na ito. At alam niyo po ba, mga minamahal, alam niyo po ba, nung pag-atake sa Twin Tower ay sila din ang may kaisipan noon? Bakit po? Ang sabi ng pahayagan, mga minamahal. December 2001, dear friends of the Lord's Day Alliance, the Christmas season always provides an opportunity to evaluate the passing year end to gain some perspective as we set goals for the coming year. As we are evaluating 2001 and looking forward to 2002, we are reminded once again of friends who have supported this ministry over many years, and we are keenly aware that we could not do our work without the financial support of friends like you. Ano po, sabi nila. At yan, mga patotoo, mga minamahal, this initiative infused our board and our constituencies with new energy and enthusiasm, both of which we must have in order to continue to do the kinds of things that we are attempting to do. Yung mga minamahal. Alam mo, pinapakita sa atin na itong grupong ito ay hindi sila natutulog upang patuloy na isulong mga minamahal. At noong 2001, doon sa sulat na yon, mga minamahal, alam niyo po ba, sa baba noon ay nakalagay ang kanilang address at ito po ang kasama. 2930 Flowers Road, South Atlanta, serving the churches and the nation since 1888, the Lord's Day Alliance. Nakita niyo po? Until now, itong grupong ito ay kumikilos para isulong at dalhin ang First Day Observance or Sunday Law Movement, mga minamahal. From 1888, itinarak na ang Sol Invictus, the Sun God, mga minamahal, o Sunday Worship. Tayo ay naghihintay na lamang ng ikalawang pag-atake, mga minamahal. Ang sabi ng education, and it is this great truth that all in young need to learn. We need to study the working out of God's purpose in the history of nation and in the revelation of these things to come, that we may estimate at their value things been seen and things unseen, that we may learn what is the true aim of life, that the viewing the things of time in the light of eternity, we may put them into their truest and noblest use. Thus, learning here the principle of His kingdom and becoming its subject and citizen, we may be prepared at His coming to enter with Him into this possession. The day is at hand for the lesson to be learned, the work to be done, the transformation of character to be effected. The time remaining is but too brief as fun. Anong sabi ng mga minamahal? Kakarampot na lamang ang natitirang panahon sa atin para baguhin ang ating karakter at tayo maging karapat-dapat doon sa langit na bayan. Kakarampot na lamang ang ating panahon para tayo maghanda sa pela natin sa pag-atake muli nitong returning soldiers, mga minamahal, sapagkat ito ay parating na. Ang sabi ng Ezekiel, behold, they of the house of Israel say, the vision that hath sith is for many days to come, and he prophesieth of the times that are far off. Therefore say unto them, thus saith the Lord of God, there shall not of my people, there shall none of my words be prolonged anymore, but the word which I have spoken shall be done, saith the Lord God. Ano po? Hindi napapahabain ng Panginoon ang fulfillment ng kanyang mga sinalita. Kaya ang sabi po ng patotoo, the time is not far distant when the laws against Sunday labor will be more stringent, and an effort should be made to secure grounds away from the cities where fruits and vegetables can be raised. Agriculture will open resources for self-support,
and various other trades also could be learned. This real earnest work calls for strength of intellect as well as of muscle. Methods and act are required even to raise fruits and vegetables successfully, and habits of industry will be found an important aid to the youth in resisting temptation. Ano po? Panahon na ngayon. Ano? Panahon na. The time is not far distant, ang sabi niya. Ito ay sinulat niya kasabay noong pagsulat niya na kailangan na tayong lumabas ng mga syudad. Ang sabi niya, at ito ay nangyayari na ngayon, na kailangan tayo mag-atubili o huwag mag-atubili, na umalis, maghanap ng lugar, at magtanim tayo. Maka-raise tayo ng mga pagkain natin sapagkat ito ang magiging pagkahanda natin sa mga bagay na ito. Ang sabi ng Faith to Live By, save from violence, you shall have a song as in the night when holy solemnity is kept, the gladness of heart as when one goeth with a pipe to come into the mountain of the Lord, to the mighty one of Israel. When the protection of human laws shall be withdrawn from those who honor the law of God, there will be in different lands a simultaneous movement for their destruction, mga minamahal. Ano po? Pag nangyari itong Sunday, kahit ito ay mangyayari sa Amerika, in different land, there will be a simultaneous destruction, mga minamahal. Kaya hindi mo pwedeng sabihin na, ay sa Amerika naman yan magsisimula. Nasa Pilipinas naman ako. Kaya nga ang halimbawa ko dyan, doon sa previous study natin, pag nagsabi ba ang guro nyo na, okay, examination time, keep your notes. Nagbigay na siya ng test paper sa unahan, ikaw nanalo sa likodan, pwede ka pa bang mag-open ng notes mo? Hindi na rin. Because the time to review is over. It's a testing time, mga minamahal. Ibig sabihin, pag nangyari na i-impose ang National Sunday Law sa Amerika, kahit nasa Pilipinas ka, it's testing time. Wala nang panahon para mag-review ka ng iyong sarili at mag-build ka ng iyong karakter. Mga minamahal, ibig sabihin po, ito ang panahon sa atin. Ito ang panahon natin upang tayo ay magmatsyag, maging bukas ang ating mga isipan, ang ating mga espiritual na paningin sa mga bagay na ito. At sa susunod po nating episode, ang susunod nating episode ay pag-aaralan natin kung ano sa panahon natin ngayon ang katotohanan, ang katunayan that the Roman soldier is on their way pabalik sa ating panahon. Modern events na magpapatunay po na itong Roman soldier is returning under the General Titus para i-destroy ang lahat ng ito. Sana po, subaybayan nyo, abangan nyo, upang malubos ang ating pagkaunawa, ang pagkaalam sa mga bagay na ito. At sana po, sa pagkakataong ito, nakita natin, nang sabi kanina, we have but a short span of time to prepare, mga minamahal. At nakita natin na ang sabi doon, ang pagtarak ni Sistos ng banner ay nangyari na, ang sabi ni Ellen White. We are living in the middle or between the first seeds and the second seeds. A time for us to prepare. At ang sabi ng patotoo, dapat o sana lahat tayo ngayon ay nasa pela na, nagbabantay, naghahanda, nag-aabang, na kung sakaling dumating man ang pag-destroy na ito, wala sa atin ang mapahamak. Gusto ng Diyos na tayong lahat ay mabuksan ang ating isipan sa mga bagay na ito upang tayo ay makaligtas sa mga bagay na darating. Kaya nais niya na tayo ay patuloy na lumakad sa daan sa kaligtasan. Pagpalain po tayo sa oras na ito.